single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Guys, meron pala akong gustong ipakita sa inyo, which is yung isang pinaka authentic na kagamitan, or let's say yung bagay na dito lang sa Japan mo siya makikita. And ito siya, yung toilet bowl. Actually, ito yung toilet bowl. So ganito yung itsura niya. So just like the other na ganito. But then, yung difference lamang is itong mga button. Actually, simple lang yung andito. At saka, focus. At saka may English na translation. Usually, yung mga iba, wala. As in, totally naka-Nihongo lahat. Or naka-Japanese lahat. So, at least ito, hindi ko na siya i-explain as you can see naman. Pero dito kasi, like, if umihi kayo, at kung gusto nyong maghugas ng itong ipindutin. At saka naman pag, pag nagbawas, ito naman. Actually, siguro sa unang gamit, I'm sure na magugulat kayo kasi, like, ito kasi pag ginamit kasi, for example, pag nagbawas, hindi na ikaw mismo yung maghuhugas sa sarili mong puwet. Itong mismong bowl na to, sabi papakita kasi kung saan siya. Andito siya nakatago. Yung dalawang button thing na dyan, yung dalawa na yan. Actually, yung mga toilet bowl dito, ang linis actually. Ang linis niya. Super, super sa linis. So, tawag ito. Ito siya. Ang linis niyang bowl. Ito yung button kung saan dito lumalabas yung tubig. Kung saan ito yung mismo yung bagay na din bumubulwak yung tubig. Dito nanggagaling yung tubig na nagwawash sa puwet or sa tawag nito? Private areas. Ito, dito nagmumula yung tubig. And from that, para lumabas yung tubig dyan sa mga button na yan, ito ang dapat pindutin. Ito. Or ito. Depende pa kung ano yung gusto nyo hugasan. Yung puwet lang ba? Ito lang. Pwede lang. Pero actually, pwede din to para sa puwet. Pwede lang pa silang dalawa. Pero, kasi ito more gentle. Pag umihi, you can wash yung private area nyo with this one. Which is, hindi mo na kailangan yung kamay mo na yung mismo maghugas. Kusa na itong bowl ang maghuhugas sa'yo. And itong button naman na to, dito mo siya ina-adjust kung gaano kalakas yung shower ng tubig. Kung ito, actually mahina lang siya. More, para pag tinaas mo, more intense yung bulwak ng tubig, which is mas malakas. I think, medyo hindi maganda para sa mga girls. Sa puwet pa, pwede siguro, pero pag sa private area, hindi pwede. And pag natapos ka na, pindutin mo lamang tong button na to, and kusa na tong mag-stop. Yan, like the other, ito yung
flush niya. Flush mo lang siya pababa. And yan. Actually, itong bowl na to is simple pa lang. Mayroong mga bowl, yung mga automatic bowl. Toilet bowl na which is more complicated. Tulad ng kanina sa may cafe. Actually, it's more complicated yan. Kasi ito, at least merong English translation. Yun, wala. As in, ang daming mga button na kailangan pindutin. Pero ito, actually, I think ito na yung klase ng toilet bowl dito na tawag nito, pinaka-simple. Yan. So, at least ngayon, if it happens na makapunta kayo ng Japan, yan lang po. Kasi actually po, ito po kasi yung isa sa mga sikat dito sa Japan. Which is sa Japan lang talaga to makikita itong mga bowl na ganito. So, ngayon naman, ang ipapakita ko sa inyo ay itong isang klase pa ng bowl dito sa Japan. Earlier, yung mas simple, pero ngayon yung medyo complicated na kasi marami siyang button dito. Pero still the same na may labasan ng tubig doon, kaso nga lang nakatago siya andun sa ilalim. Itong button na tayo kusang mag-open pag pinindot mo yung button kung saan yung maghugas ka ng puwet. So, eto yun. So, dito, as you can see, di ba, naiiba siya sa una kanina. So, tulad ng dati nga kanina. So, itong button na to ulit, pagkatapos mong magbawas or umihi. So, ito lang yung parang mild. If you want to, hugasan yung pet nyo, mas mild to. Ito yung more intense kasi mas maraming tubig na lalabas. As you can see, sa photo na to. And ito naman, actually it is nagawa para sa babae. Kasi makita niyo sa video, mayroong sa pang-oshiro, sa may puwet, tsaka sa private area. So, yan. And dito kasi, sa isang, walang translation ng English, pero ito kasi puro Japanese. So, ito. Ganun nga. So, nawala yung ilaw natin. Ngayon, bumalik. So, ganyan. So, after nyo magbawas o umihi, pindot nyo lang yung isa sa mga button nito. Depende lang pa kung ano yung gusto nyo. Kung yung pet lang, ito or ito. Pero kung sa mga babae, umihi, pwede na pa din ito. So, as you can see, sabay na mag-spray sa may puwet at sa private area. So, if tapos na kayo, ito lang yung stop button niya. So, as you can see, ito sa loob. So, may mga dito, mga blink. So, Woshuretto Soji. So, maglilinis is ito. Umakase, timer. So, mayroong timer din dito. So, kung nakadoob, malaki. Okay. So, ganyan. Dito tayo ngayon. So, ganyan. As you can see, nakikita nyo dito, walang translation in English. Unlike the other one kanina na meron. At saka mas maraming button dito na dapat pindutin. Pero, hindi naman kung simple lang naman siya. Kung gusto niyo mag-host ng pet or yung wala pa siya. Pero kung gusto niyo naman huwag gamitin ito, okay lang. Kung, if you prefer using the toilet paper, okay lang dyan. So, ganyan siya. And if you don't wanna wash that, it's okay. And yung flush lang naman, yung flush button is andito. So, yan. So, ito yung mga high-tech. Isa lang sa mga high-tech dito sa Japan. Pero actually, yung klaseng bowl na ganito is sa Japan nyo lang siya makikita. Actually, sa Japan lang siya available. Yeah.
mga high-tech na gamit. And yung tsura niya is pa ganun. Malaki siya actually. So, normal na trolley bowl lang. Malaki siya. Ayan, ganyan. Naka-kanji lahat. Kanji. Ito kasing sulat na to, actually, yung tawag nila dito is hiragana. Ito naman yung katakana niya. And yung mga Chinese characters na to, na nakikita nyo, ito yung tinatawag nila yung kanji. Ito kasi, tumare ang meaning nila yung stop. Or something na ano. Ito is light, front. Yan. Sabihin nyo lang siya. So, I hope meron kayong natutunan. So, if ever nakapunta kayo ng Japan, alam niyo kung ano yung mapipindutin nyo pag if ever it happens na kung nakagamit kayo ng ganitong CR. So, Toto Washlet. Toto pala yung brand ng kung na to. So, Toto. Actually, ang linis ng mga banyo dito sa Japan. Malinis na malinis. At saka ang lawak ng banyo. Dito yung lagayan ng mga tissue paper. And ito yung pintuan.